Hi guys! Welcome sa aking YouTube channel. So for today ay tuturuan ko kayo ng aking tutorial na kung paano gawing follower ang nakalagay na add friend sa Facebook. So mabilis lang to guys, step by step. Ilang step lang guys, makuha na agad. Step by step, mabilis lang. Punta sa profile. Yan, click nyo yan. And then itong tatlong bilog, click nyo ulit. Click ang view as, loading, waiting lang. Mabilis lang to guys, step by step. And then, ayun makikita nyo, diba? Add friend yun nakalagay. Add friend, oh, back tayo, back. And then dito sa gilid, hanapin ang settings, privacy. And then, pindutin ang settings ulit. So, nasa settings na kayo kunwari. Sorry na agad sa data. And then, after na nasa settings na kayo, pindutin ang privacy settings. Then, wait lang kayo. Hina ng data, pero okay yan guys. Andali lang to, matututunan nyo agad. Okay, andito na kayo. Pindutin ang privacy settings ulit. Mabilis lang to guys. Makukuha nyo agad. Pag nasa privacy settings na kayo, punta kayo sa dito. Who can send you a friend request? Pindutin nyo yun. Pindutin nyo ulit. And then, pindutin nyo yung friends of friends. Yan. Pindutin nyo yan guys. Friends of friends. And then, okay na. Nag-check na siya. Tapos, back kayo doon. Punta kayo ulit sa public post. Yan. Sa public post, lahat yan. Pindutin yung public. Yan, okay na. Okay na, naka-public na. Tapos, naka-everyone. Tapos, doon sa task. Dapat kailangan lahat yan naka-public. Okay? Yan. Your settings have been updated daw. Sabi ni settings. Ayun na, back kayo ulit. Then, ayun na, back na kayo sa profile. Profile ulit yung kanina yan, yung may pula. Pindutin ulit yung tatlong bilog and then view as. Ito na makikita nyo. Tadan! Follow na yung nakalagay. Ayan guys. Sana may natutunan kayo. Request lang kayo ng videos na pwede kong gawin at tutorial sa inyo. Thank you so much. Don't forget to like, share, and subscribe. God bless us all.